Hi everyone! Good morning mga bird brothers. Ngayong araw, kunting kaalaman at libangan. Papakita ko sa inyo yung mga leaders natin. Ito yung cock na galing sa kaibigan natin na si Boss Oliver. Pinahiram sa atin. At tingnan nyo naman yung hen. Maganda tong hen. Yan. Siya po ay isang ilaw, tapang oh. Gandang pairing to. Kaya inabangan ko to. Right. So sunod po. Malapit na sunod. Pasensya na kayo sa maingay na tubig. May falls kasi dito sa tabi ng bahay namin. Ito naman si Black, hen 2 siya, saka yung partner niya yung partner niya sa akin yun si The Benchy, maganda din. Yan naman ay galing sa kaibigan natin sa Tauranga. Mga lahi rin sila ng mga champion. So inaabangan ko rin to. Ang gandang pairing na to. Next natin. Yung pangatlo. Yun. Itong cock. Champion dito. Galing din to sa kaibigan natin sa Tauranga. Siya yung kaibigan ko sa Qatar dati na lumipat dito sa New Zealand. Pero nauna siya sa akin. Itong asawa niya, anak ni Dagun. Nagaling din kay Boss Oliver. Hiram ko rin. Kabait na tao na yon. So ngayong araw mapipisa na to. Excited ako dito. Anong kalalabasan? Tingnan nyo naman yung mata niya. Napakaganda. Ayan. So dito yung pinaka the best na pairing. Itong hen galing to kay yung Miles. Si Miles Loft, New Zealand. Si 322. Pangalan niya si Stella. Saka yung cock naman galing kay Kuya Ray. Shout out pala kay Kuya Ray. Pangalan nito si Jade Mars. So inaabangan ko to. Magandang pairing din tong mga to. Panglima natin, nakasilip po. Yun o, mga kukulit sa loob. Yung panglima natin, ito yung hen. So galing din to sa kaibigan natin sa Tauranga. Ayaw sabihin yung pangalan eh. Siya yung kaibigan ko sa Qatar. Ito yung mga lahing champion din. Tsaka yung cock niya, yan si Baldo. Yan ang galing kay Kuya Ray. Anak na yung hen kanina na partner ng isang red. So abangan natin ito. Gaganda mga pairing na to. So ayos mga bird brothers. Thank you very much and good morning sa inyong lahat.